Dear Love, ako si Dina. 6 na buwan na rin kaming magkarelasyon ni Owen. At magmula nang ipakilala niya sa akin ang kanyang matalik na kaibigan na si Lyle, doon akong nagsimulang magkaroon ng pag-aalinlangan pagdating sa aking nararamdaman. Dahil sa totoo lang, mas better ang best friend ni boyfriend. Ikaw pala yan, Lyle. Dina, nandito ka na pala. Halika, pasok ka. Nasa banyo pa si Owen. Alam mo naman yun, sobrang tagal maligo. Teka, bakit ka pala nandito? Ano kasi, kasama ako ni Owen mag-workout sa gym. Kaya ayun. Talaga? Si Owen? Nag-workout na? Oo, kakasimula lang niya ngayon. Mabuti nga at napilit ko. Naku, sinabi mo pa. Sobrang dami niyang nakakain na extra rice eh. Saka ang hilig rin niyang kumain sa mga kainan na only rice. Ilang beses ko na rin niyang sinasabihan na mag-diet. Sa'yo lang naman pala makikinig. Nako, kulang lang kasi siya sa motivation pero mukhang porsigido naman siya. Sana nga. Saka tingin mo, ikaw halos ilang taon ka na bang nag-workout? Simula nung 20 years old ako. Doon ako nagsimula. Saka yung kuya ko kasi mayroong gym business kaya yun. Na-impluwensyahan niya na talaga ako. Grabe, ang ganda ng tikas mo tapos yung postura mo ang ayos. Alam mo, pansin ko nga sa'yo, kahit nga t-shirt lang na puti at simpleng shorts, ang lakas pa rin ang dating mo eh. Ano ka ba? Wala lang yun. Ang pagkakaalam ko, wala ka pa rin girlfriend. Totoo ba yun? Oo. Wala pa rin. Hindi ko rin naman kasi masisingit sa schedule ko yung para dyan. Sa gwapo mong yan? Grabe naman. Huwag mo naman ako bula-bulahin. Baka lumaki yung ulo ko niyan. Ulo? Hindi nga. As in, wala ka talagang girlfriend. Meron ka bang naging ex? Oo naman. Yung ex ko, yun yung first girlfriend ko. Nag-break kami after nung college graduation kasi naging flight attendant siya. At nawalan kami ng time sa isa't isa. Yun. Tapos after nun, hindi ka na naghanap pa. Hindi na eh. Wala pa rin kasi talaga siya sa isip ko. Alam ni Owen yun. Hindi ko pa talaga priority yung love life. Paano yan? Ang gwapo mo pa naman. Imposibleng walang mga babaeng nahuhumaling sa'yo or nagpa-first move. May mga humihingi na ba ng number mo? Oo, meron. Nakakahiya din sa totoo lang. Pero hindi ko rin naman gusto na mapahiya sila kapag nagsabi akong hindi. Kaya binibigay ko rin number ko. Pero sa totoo lang, hindi ko ini-entertain eh. Andito na pala, mahal. Kanina ka pa? Mahal. Hindi, kakarating ko lang. Kaya pala hindi mo masagot yung tawag ko naliligo ka pala. Oo. Kakatapos lang kasi namin nila yung mag-workout. Kaya ito, naligo na ako kaagad. Okay. Okay ka na ba? Nakagaya ka na? Oo, tara na. O sige, tara na. Idadaan ko muna si Lyle sa bahay nila ha. Pagkatapos nun, manonood na tayo ng sine, okay? Okay. Thank you pare. Mas mahal mo talaga ako sa girlfriend mo, no? Ako kasi ang inuuna mo. Aba, oo naman. Bros before hoes. Ganon ha? Host pala ha? Joke lang, joke lang. Oh, tara na guys. Tara na sa kotse. Teka, si Lyle ba yun? Lapitan mo. Uy, Lyle! Nandito ka pala. Hi Dina. Eto nga pala mga workmates ko, si Gianna at Mia. Hi! Pauwi na rin kami. Last battle na namin to. Teka, bakit ka nandito? Saka nasan si Owen? Ano ka ba? Di ba nabanggit sa'yo ni Owen yung trabaho ko? Bartender ka? Bar promoter ako. Sorry. Hindi ko ata natanong kay Owen about yan eh. But how's it? Kamusta bilang bar promoter? Well, basically, trabaho ko siguraduhin na mas marami ang pumupunta sa events namin. Ako yung nagpo-promote ng gigs, nag-iisip ng mga pakulo. Minsan ako rin yung nag-handle ng social media campaigns. So, parang ikaw yung in charge na mag-attract ng customers at mag-build ng hype para sa bar events? Exactly! I talk to people, network with them, make connections.
Kailangan kong i-build yung excitement. Tapos make sure na pag nandun na sila, they'll actually have a good time. Dina, tara na! Okay, sige, susunod na ako dyan. Lyle, work na muna ako ha. I hope you guys have a good time. Thank you. Enjoy din sa work. Hoy, ano ka ba? Lasing ka na! Sige na, umuwi na kayo. No, ihahatid ka namin ni Mia. Sumabay ka na sa amin. Okay nga lang. Eto, tawag na ako sa sakyan. Huwag ka nang makulit. Tara na! Hey Lyle, sabay ka na sa akin. Sakto, uwi na rin ako. Girls, ako nang bahala. Ano ba naman yan? Masyado naman may ex. Let's go, girl. Dina, Oh, tara na. okay lang ako. Hindi mo na ako kailangan hatid. No, huwag ka na makulit. Ako nang bahala. Tara na. Shh! Ayun na nga ang sinasabi ko eh. Teka, kaya na kita rin. Halika na. Alam kong mali, pero imbis na iuwi ko si Lyle at gisingin siya, at itanong sa kanya kung saan siya nakatira, dinala ko siya sa Airbnb na tinutuluyan ko. Alam kong attracted ako sa kanya, at hindi ko alam kung bakit hindi ko maiwasan. Inihiga ko siya sa kama at tumabi rin ako sa kanya, habang niyayakap siya. Pinagmamasdan ko ang napakaamo niyang mga mukha. Sobrang gwapo ni Lyle. Sa malapitan, mabango, matipuno, at malinis ang katawan. Hindi ko maiwasan ngunit niyakap ko siya hanggang sa di ko namalayan na nakatulog na pala ako. Dala na rin siguro ng pagod sa aking trabaho. Dina? Hmm? Dina! Yes? Matulog pa tayo, please. Teka. Ano to? My God! Dina, please wake up! Naantok pa ako. Dina, please, gumising ka, please! Sana mali ako nang iniisip. Please, Dina! Hey, wake up! Lyle, ano ba? Sabado ngayon, oh. Pwede ako magising ng late. No! Kailangan mong gumising. Are, bakit pa ba ako hinila? I'm sorry. Kailangan kong gawin to. Kailangan natin mag-usap. Sabi kong sobrang inaantok pa ako eh. Dina, ano nangyari? Bakit nagising na lang ako nayakap mo ko? Kung ano man yung nangyari. Kung ano man ang nangyari sa atin, atin na lang yun, okay? Ano ibig mo sabihin? Yes, may nangyari sa atin. No. Hindi dapat mangyari yun, Dina. Look, lasing ako. Hindi ko rin alam kung bakit ako nandito. Ang alam ko, yung mga katrabaho ko yung kasama ko. Saka, nagpaalam ka sa akin, diba? Mahabang kwento, Lyle. Pero wala na tayong magagawa. Nangyari na eh. Saka aminin ko, nag-enjoy ako. Teka, Dina. Bakit ka lumapit sa akin? Sure ka na ba na wala kang maalala? Hindi mo ba naalala kung gaano kita napaligaya kagabi? Well, ako rin, Lyle. Aaminin ko nga, nag-enjoy ako. Pero don't worry, sikreto lang natin to. Wala akong maalala, Dina. At kung ano man ang nangyari na yun sa atin, naniwala ka. Walang ibig sabihin yun. Mahalaga sa akin ang pagkakaibigan namin ni Owen. At kung nasa katinoan lang ako kagabi, maniwala ka sa akin. Hindi ko gagawin yun. I'm sorry. Kailangan ko nang umalis. Lyle, sandali. Patawarin mo ako, Dina. Sige na, una na ako. Naiwan na lang akong nakatulala sa kama. Nakakahiya. Ganun na ba ako kadesperada? Ang totoo niyan wala naman talagang nangyari sa aming dalawa. Lasing na lasing si Lyle. At mahimbing ang tulog niya kagabi. Akala ko maaakit ko siya. Pero nagkamali ako. Umabot pa talaga ako sa pagsisinungaling pero wala pala itong talab sa kagaya niya.
Mahal, akala ko ba pupunta si Lyle dito sa inyo? Inimbitahan mo ba siya? Oo, yung pa, mawawala sa birthday ni Papa. Papunta na yun. Baka na traffic lang siguro. Nandito na ako. Pare, parang nakakita ka ng multo. Masyado ba akong maaga? Sorry. Uy, okay lang. Hinihintay ka na ni Papa. Tara na, kain na tayo. Hi Lyle. Hi. Nandito ka pala. Nung araw na yon, pansin kong parang naiilang na si Lyle sa akin. 2 linggo na rin makalipas ang gabing yon. Kaya siguro ganito pa rin ang reaksyon niya sa akin. Mabuti na lang at hindi niya ito sinabi sa boyfriend ko. Gustong gusto kong kausapin si Lyle ng araw na yon. Kaya nang nagpaalam na ako sa boyfriend ko. At saktong uuwi na rin si Lyle. Sinundan ko siya at nakiusap akong mag-usap kaming dalawa. At mabuti naman pumayag siya. Dina, sinabi ko naman sa'yo na pinagsisisihan ko yun. At wala talaga akong maalala. Lyle, okay lang yun. Gusto ko lang din maging totoo sa nararamdaman ko. Anong ibig mong sabihin? Sa totoo lang, I'm so attracted to you. Maniwala ka sa akin. Iniiwasan ko naman pinipilit ko, pero hindi ko talaga maikaila sa sarili ko na gusto kita. Dina, akala ko ba mahal mo si Owen? Kung mahal ko siya, bakit ako nagkaroon ng feeling sa'yo? Hindi naman dapat tayo umabot sa ganito. Akala ko yung mga panahon na nakakasama ko kayong dalawa, na ganun ka lang talaga makitungo. Yun pala, tama yung hinala ko na gusto mo ko? Hindi ko maiwasan Hindi maitanggi ng puso ko na masaya ako kapag nakikita at nakakasama kita. Alam mo, gusto kong harin minsan na makasama ka. Yung tayong dalawa lang. Kaya nang makita kita ng gabing yun sa bar, tapos inaya mo ko na sumama sa'yo. Sumama ako sa'yo agad kasi umasa ako sa'yo, Lyle. Umasa sana. Na gusto mo rin ako. Sa totoo lang, wala talaga akong maalala ng gabing yun. Hindi mo naman kailangang alalahanin yun Alam mo, pwede ko namang ipaalala ulit sa'yo yun. Kung paano mo ko hinalikan, iyakap, Ina, kung paano ko naramdaman na gustong-gusto mo ko, at kung paano naging masaya ang mga sandaling yun. Kayang-kaya ko ulit iparamdam sa'yo yun. Dina, please, yung kamay mo. Hindi mo naman kailangang umiwas, Lyle. Gustong-gusto kita. Sana gusto mo rin ako. Dina, isa, alisin mo yung kamay mo sa ano ko. Gusto mo rin ito, Lyle, diba? Huwag mo nang labanan pa. Dina, isa! Lyle! Bakit mo ako sinampal? Sabi ko sa'yo na alisin mo yung kamay mo sa ano ko, di ba? Wala tayong dapat pag-usapan. Kung ano man ang nangyari ng gabing yun, maniwala ka sa akin na ikinakahiya ko nangyari yun. Kung nasa katinuan lang ako ng mga oras na yun, hindi ko gagawin yun. Isa pa, anong akala mo sa akin? Walang respeto sa kaibigan ko? Kung ikaw hindi ka tapat kay Owen, please lang. Huwag mo kong idamay. Kalimutan na natin kung ano man ang nangyari, Dina. Kasi hindi ko gustong kinikilos mo sa akin. So, hindi mo ako gusto, ganun ba? Hindi kita gusto, Dina. At hindi kita magugustuhan. Pero Lyle, gusto kita. Handa kong ibigay sa'yo lahat-lahat. Kaya kong iwan si Owen para sa'yo kasi... Ayaw mo kay Owen, iwan mo siya. Tandaan mo na hindi kita magugustuhan. Mas mahalaga sa akin ang kaibigan ko kaysa sa'yo. Magkaroon ka man lang sana ng respeto sa sarili mo. Lyle, sandali! Lyle! Dear love, hindi pa rin mawala sa isip ko si Lyle. At gustong gusto ko talaga siya. Magmula ng araw na yon napansin kong umiiwas na siya sa akin. Hindi siya pumupunta kila Owen kapag alam niyang nandun ako. Anong gagawin ko? Siya talaga ang gusto ko. At kahit anong pilit kong kalimutan siya, hindi ko magawa. Masisisi mo ba ako kung na-inlove ako sa best friend ng boyfriend ko?